So, hey guys! Welcome back to my channel. So, pagpasensya nyo na yung itsura ko dahil hindi masyado maayos. Gusto ko lang kasi explain sa inyo kung ano ba yung mga changes sa lifestyle ko dito sa province. And, ayun. And, medyo madami siya kasi syempre magkaiba pa din yung sa city lifestyle kaysa sa province lifestyle dito. So, pasensya na guys sa mga background na makikita ninyo. So, nandito ba rin ako sa kwarto? Ayan. Maliit lang naman guys yung kwarto ko. No? So, ito din guys yung ano, yung isa din sa mga bago sa lifestyle ko na wala akong kasama na tao sa kwarto kasi yung isang kapatid pumunta na siya sa Manila kasi doon siya nag-aaral. So kami ang naiwan ni Chuchu dito sa kwarto kasi dati ito yung pagpunta namin dito, itong home na to is hindi sa amin, sa tita namin, kasi pagdating namin dito talagang walang wala kami, kahit kutsyon man hindi kami nakabili kasi dahil nga sa financial problem namin. Ang nadala lang namin is ito mga gamit. Ito ganyan guys yung mga gamit na nadala ko para sa akin, and yung iba dito is sa kapatid ko. So yun ang nagbago din sa lifestyle ko, yung wala akong kasama pag natutulog na tao sa tabi ko or sa likod ko, ganun. And kaya minsan natatakot ako pag nakapatay yung ilaw kasi sobrang dilim. Kaya ino-open ko yung light ko na minsan ginagamit ko sa pagbablog ito. Ayan, ino-open ko yan para kahit papaano may liwanag, ganun. So, yung next naman is nagbago sa lifestyle ko yung paggising ko ng maaga. Kasi dati, natutulog ako, oras na natutulog ako sa umaga is 12 a.m. and then pag dito 8 or 9 a.m. or 10 a.m. na ako matutulog kasi di mo talaga marinig yung mga ng tao dito, as in tulog na sila kapag mga alas 7 pa ata, minsan natutulog na sila dito, and then nahawa ako sa tulog nila ng maaga. Tapos sobrang tahimik, hindi kagaya kasi sa city, 'di ba? Is maingay, maririnig mo pa din yung mga jeep, maririnig mo pa din yung mga tricycle o yung mga nagiiinom sa labas o yung mga nagbi-video, okay, or minsan kapag may patay doon is as in dumog talaga. Ganon, kaya nanibago ko din sa tulog ng lifestyle ko dito sa probinsya. And then yun din yung kinakatuwa ko kasi natututo na akong matulog ng maaga. Kasi ako, mahirap talaga ako makatulog ng maaga sa city, na sa Antipolo or sa Cubao, ayan. Nahirapan ako matulog kasi paggising din kasi yung kasama ko, or gising din kasi yung parang sense sa paligid ko is gising din ako, ganun yung ano. Kasi dito, pag na-sense ko na natulog na sila, matutulog na din ako. So yun lang yung nagbago sa akin. And then yung bago sa balik ko na lang ulit dito kasi nahirapan ako. Doon sa paaga ko matulog, and then nailalabas ko na din yung aso sa labas kasi dati sa city hindi ko masyado sila mailabas kasi yung ibang tenant is maarte sila, no, sa aso. Ayaw nila yung mabaho, ayaw nila yung nakikita nila sa nungi yung aso, ganun. And yun yung kinagalit ko kasi naano sila, parang ayaw nila nakikita yung hayop ba na sunset, maano, ganun. Eh, syempre, di mo naman masisisi kasi hayop naman sila. Wala naman silang sariling CR, di ba?
So, dahil may link nga ako sa aso, is, ayun, nalalabas ko na sila. And then, yung ayaw ko lang dito is, maraming naggagalang aso sa paligid ng upahan namin. So, yung aso namin, kapag nakakalabas, may possible na awayin sila or mahawaan din sila ng mga parasites, garapata, ganun. Kasi minsan nakikita ko pa din na may parasites yung mga aso kahit dito lang sila sa loob ng bahay. So, ganun. Kaya, okay na, nailalabas ko sila. Kaso, kapag nalalabas sila, eh, nakaget naman, nakaka-adapt naman sila ng parasites sa iba't ibang aso. So, yun lang yung ayaw ko dito. No? Anyways, and then, yun, nag-iba na din yung sa room ko, mag-isa na ako dito, tapos, yung sa paligid, yung sa aso, yung sa pagtulog ko din na maaga, yun yung mga na ano ko sa, nagustuhan ko dito no, sa probinsya, nanibago sa lifestyle ko. And then, sa pagkain naman, grabe, ang pagkain dito talagang as in gulay, hindi kagaya sa city is, hindi, minsan ka lang maging basta yung mahilig sa gulay, ganun. Dito kasi sobrang hilig nila sa gulay. As in, may patola ka lang, may ampalaya ka lang, haloan mo lang ng itlog, or anything miswa, sardines, ganyan. Talagang okay na, no? Ubusog ka na agad. Pero sa, ano kasi, city, frozen foods, ano pa ba? Yung mga baboy, manok, talagang yun yung araw-araw mong kainin. Pero dito, dahil nga malayo, ang ayaw ko lang din dito is malayo yung palengke. Ayun, dahil sa layo din ang palengke, so syempre kung ano yung nasa paligid mo, kung ano yung nakikita mong gulay sa paligid mo, yun na lang yung kakainin mo. Bili ka na lang sa tindahan ng isasahog, yung mga dilata, sardinas ang popular dito na pinangsasahog nila. Ganon din sa amin. Kaya yun din kinakain namin with gulay. So, ayun. Mabuti ako, hindi naman gaano mapili sa gulay. Pero yung, syempre, kapag city girl ka talaga, kapag as in na sa Manila ka or different na city ka na gustong-gusto mo ng mga baboy manok, hindi ka pwede dito sa probinsya, no? Kasi pag mapili ka din sa pagkain. Pero pag gusto mo naman yung talagang manok baboy, talagang pupunta ka sa palengke kung may pera ka, yun. Kasi dito kung ano lang yung ibibigay din ng kapitbahay mo or kung ano yung nasa paligid mo na ginugulay na pwedeng igulay is yun din yung kakainin mo. So ayun. Doon din ako nanibago na as in araw-araw kami nagkugulay. Minsan iniisip ko na lang kailan ba ako mag-Jollibee, kailan ba ako mag-Makdo. Siyempre ganun, di ba? Dahil sa namimiss mo nga yung may mismo din siyempre yung ano ng city, yung pagkain, naisip mo kung kailan ka mag-Jollibee and mag-McDo, ganun, or anything na fast food. Kasi dito guys, malayo, as in magbabas ka muna bago mo marating yung Jollibee, McDo, or sa city na pupuntahan mo na gusto mo pang kainin, ganun. Sobrang layo, magbabas ka pa talaga para lang makatikim ka dito ng Jollibee. Tapos magka-tricycle ka pa bago ka makatikim ng mga gusto mo. Yung mga malagkit or basta yung mga ganun, yung mga pang-umagahan na gustong-gusto mo. Sopas man yan, pansit. Kailangan pa namin pumunta sa market, sa palengke para lang makain namin yun. Kaya dito, kung ano yung nag-iikot dito sa amin, araw-araw din kami nagpapandisal. Kasi yun lang yung umiikot. Kasi dito, minsan ka lang makaka-encounter na may nag-iikot ng pansit, may nag-iikot. Eh, syempre, iba naman yung sa city, tsaka dito, diba? So, yun lang yung na-miss ko, no? Yung kapag nandyan na pupunta ka lang dun sa kabilang kanto, meron. So, dito kasi kailangan paghirapan pa. Kailangan mo pa maglakad bago ka makapunta sa palengke. O kung gusto mo, pag may pera ka, is mag-tricycle ka, tsaka kung gusto mo naman kumain sa fast food, pupunta ka pa sa bus para pumunta ka lang dun sa pupuntahan mo. So, ayun. So, ang nanibago din sa akin dito sa lifestyle ko is marunong na ako magtanim. Kasi
ang last na pagtatanim ko pa is nung grade 5 ako. And then, edi sa Antipolo kasi hindi ka basta-basta mag-aano ng tanim kasi hindi naman sa'yo yung lupa or wala kang permission na magtanim dun sa lupa nila. So, dito, pinayagan naman ako magtanim, sinubukan ko lang. So, ngayon, nagtutubuan na yung mga tinanim kong buto. Yung mismong may-ari pa yung nagbigay sa akin ng itatanim para lang, kunyari, pag lumaki na, kapag pwede nang kainin o kakainin na namin, ganun. Yun lang yung gusto kong, yun yung gusto, masaya na nagawa ko dito sa probinsya, yung nakapagtanim ako ng mga gusto kong gulay, ganun. Kasi kahit pumunta ka din sa palengke, kung mahal din yung gulay, kasi minsan sa panahon, ganun, is ayun, medyo mahal din. Kaya nagtanim na lang din ako. Ayun. So, ano pa ba, yung ang ayaw ko lang din dito, ito yung mga nagbago din sa lifestyle ko, yung sa gripo, tsaka yung sa bomba. Yung bombahan kasi yung ginaganon. Yung paghihirapan mo pa yung ano, ng water. Kasi sa city, diba, is gripo, babayaran mo. Dito may gripo naman, kaso hindi kabit yung sa amin. Kasi yung dati nang upahan daw kasi dito, hindi gumamit ng gripo. So, pagdating namin dito, dahil yung sa amin nga nasanay kami sa gripo, papakabit namin yung gripo na yan sa susunod pa kasi kailangan pang ayusin kasi sira daw. And then, ayun, kaya kapag naghuhugas ako ng plato, hindi kagaya dati pa naghuhugas ako ng plato, gripo, madalian lang. Kapag naglalaba ako, may washing, ngayon wala kaming washing, kaya nagkakamay na lang ako. Tapos kapag iinom din, hindi na sa bomba kasi may amoy yung bomba eh. Yung amoy yung bomba sa amin, parang kami ang kalawang na ganun. Kaya panghugas siya, kapang laba lang yun. Tapos, ayun, nagmi-mineral na din kami. Dati hindi kami nagmi-mineral, sa gripo lang kami umiinom. So, ayun, marami. Marami din nagbago sa lifestyle ko. So, parang yun palang share ko kasi parang ang haba na nang nabago sa ano ko sa city hanggang dito sa province. Basta yun, hindi ko na isa-isayin kasi sobrang dami na nagbago sa lifestyle ko dito sa province. So, i-share ko na lang siguro sa susunod na video yung iba pa na napansin ko sa lifestyle ko na nagbago ng punta ko dito sa probinsya. So, ayun guys, thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel. So, sa susunod, marami pa akong i-share sa inyo about dito sa province namin kasi hindi ko to nagagawa sa Antipolo kasi parang boring naman kasi doon wala ka na masyado ginagawa. So, dito marami kang gagawin kasi isa-isa na kasi dito, hindi ka guys sa Antipolo. Sa kapag city is talaga madalian dito, talagang paghihirapan mo. So, ayun. Thank you guys. Bye!